Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Magandang araw po, Call and Tits. Tawagin nyo na lang akong Johnny or John for short. Ang igli na nga ng Johnny, Ginan pa. Johnny Oker kasi. Ah, Kaya si John na Johnny lang. Ocker to. Proud naman siya sa story niya, hindi naman natin siya tatago. Yun yung palayaw niya. Palayaw niya. Ay, nag-adlib pa kayong dalawa dyan. Isa po akong engineer, dati pong nagtatrabaho sa Dubai. May isang asawa at may isang anak. So gusto niya purihin ko siya. Kasi sinabi may isang Wala asawa. naman sinasabi. Kaya kinailangan kong mga ibang bansa, Colantage, para sa kinabukasan ng aking pamilya. Kaya lang, nauna po ako doon bago pa sila sumunod. Nakaramdam po ako ng matinding kalungkutan, Colantage. Buti na lang, kasama ko si Katrina. Friends It's a lang po prank. kami. Friends lang po, magkatrabaho, friends. Engineer din po siya na Pinay. Kaya mo si Jerome? Hindi po. Oh, ikwentuhan mo siya. Maniniwala siya sa'yo. Na friend kayo ni Katrina. Halos 2 taon na rin kaming magkasama, Colantage. Hanggang sa nakasunod na nga yung asawa at anak ko sa Dubai. Ayan. Kaloyal. Kaya medyo dumidistansya na ako sa kanya. Na naramdaman niya So yun. may nga something nga kayo ni Katrina. Wala po. At umpisahan na po natin Kaya nga, tagal ang eh. mga katas. Sorry na, ikaw na. Mga katas ng nakalipas. Ay, salamat. Natapos ko rin to. Naatok na ako. Ay, par! Ay. Par, Johnny Oker! Ay, nako. Gusto ko nang umuwi. Una na kaya ako, guys. Una ako, antok na ako. Pati mauna ka na. Sige, una na ako Oh! John! Oy. Ba't
Ba't late ka ngayon? Hindi, may natapos na ako eh. Pupunta kami site bukas. Sipag, tagapagmay-ari, tagapagmana ng kumpanya. Ganun talaga. Oy! Nag-aanuhan sila. Why? Kayo ha? Nag, Ano nag-aanuhan? ano ba yun? Ano ba tawag doon? May alam kayo na hindi namin alam Nagtutuksohan kayo dyan Tuksoy natin. Tumigil nga kayo dyan. Tukso. Engage na yung tao. Oo, no. Huwag nyo na akong i-link dyan. Kasi, engage na ako. Ito, Ay, wala pa akong sing-sing ngayon. Ito, Tsaka dyan. Ba't parang ang aga mo na umuwi ngayon? Di ba? Siyempre. Walang kasama yung mag-ina ko. Di naman natin lugar to. Playboy kasi yan, si Jan. Oo, playboy ako. Kaloyal ako Kaya, uwi ako agad. Playboy. Ganun ba yun? Okay, sige. Okay. Oo, maniwala na kami. Suyo na lang bukas Ikaw na lang mag-submit nun. Kasi magsasite kami bukas. Sige. No problem. Ako na yung bahala dyan. Aga umuwi ni Jan, no? Ang KJ, no? Bali, dapat ako yung uuwi. Pero siya yung uuwi ng maaga. Siyempre, playboy na. Nahahawa. Next time. Pag ano. Huwag na muna. Hindi mo ba Oo nga, pagbibigyan si Katrina? Huwag ka muna daw umuwi. Sample. Ano naman? Ano siya? Talent Ano portion. siya sample niya? Hindi. Uwi na talaga ako. Pasensya na. Sige. Bye-bye. Ang KJ mo naman, bye! Sipag. Di po naging madali ang trabaho ko, Kolantit, sa Dubai. Salamat na lang ako at marami kaming mga Pinoy na magkatrabaho po doon. At dahil nga po kasama ko na yung mag-ina ko, maaga na po ako umuwi. Playboy po at kaloyal din po ako. Ulit talaga. Nagkaroon po ako ng opportunity para mag-apply sa ibang bansa. At para po malayo na rin ako kay Katrina kasi pakiramdam ko, Kolantits, parang nahuhulog po ako Kaya ako na po iiwas at tinuloy ko na yung application ko sa ibang bansa. Hanggang sa may nalalabing 2 linggo na lang po ako sa Dubai. Hey, mahal. Salamat dito sa Mahal, alis ka na. niluto mo, Oo. Oo. Ito na yung baon. Salamat, niluto mo. Bakit? 4 na ano yan? 4 na meal. 2 basis ka lang kumakain sa opisina. Hindi, ito. Ano to? Luncheon meat, tapos corned beef, tapos... Bakit nga 4? Hindi, Pinadamihan mo Hindi, ba? Kulang ba yung pabaon ko? Kulang Nagugutom ako pagdating sa site Nagugutom ako. Oo, kaya pasensya na. Salamat na pinagluluto mo Mahal, baka ako. tumaba ka niyan. Ang taba mo na nga, tataba ka pa. Hindi ako tataba. Kung bahala. Gutom talaga kami pag nasa site alam mo, wala namang mabilhan dun sa desierto. Bakit? 1, 2, 3. Oo. Bakit 2 pair din yung... Bakit ang dami mong tanong? Niluto mo nga yan para sa akin, di ba? Bakit? 2 yung Sige sesto. na, alis na ako. Ba't 2 yung Bye-bye. sesto? Bye-bye. May sesto ba dito? Bakit? Bakit Oo. 2 sesto? Nauuhaw ako sa desierto Pupunta kami desierto Mauuhaw talaga ako. 4 na set yung kutsara, tinidor.
Pwede mo naman hugasan yun. Eh, wala mo hugasan na sa desierto eh. Ano, buhangin? Sa buhangin ko yung hugasan? May sagot ka pa rin. Oo. Bakit? Dalawang Ano? lunch bag yan. Hindi, kasi pag naubos ko itong isa, pag alis namin, iwan ko na itong isa. Isa lang yung dadalhin ko sa desierto. Ano yan? Bakit may 4 ka na biskwit? Bakit pang 2 merienda? Oo, tagdadalawa Ang talaga. ang Oo, lakas mo naman Oo. kumain. Sige na, babay na. Ang bata nakalis naman na sa school, babay. Alis na ako. Bye-bye. Nagtataka talaga ako. Bakit pang 2 tao yung binabaon ni John? Ganyan ka. O, kain ka. Dinabihan ko itong Wala, baon ha. ganyan Para... ka. Hindi mo ako madadaan sa ganyan. Yung mga lalaki talaga, di dinadaan sa pagkain. Ganun ba yun? O, kain ka. Ayoko. O, yan. Luncheon meat. May Wala. corned beef Wala pa akong dyan. gana. May hot dog. Aalis ka na. 2 weeks pa Bilis naman eh. eh. 2 weeks pa. Doon ka na sa Guam. Wala pa naman. 2 weeks pa naman eh. May 2 weeks pa naman tayo. Tayo? Ba't ano ba tayo? Hindi, ibig ko sabihin may 2 weeks pa ako dito bago makaalis. Ayan tayo eh. Kaya nalilito ako eh. May 2 weeks pa tayo. Bakit? Ano ba tayo? Ang daya mo, mang-iiwan ka. Ako na lang dito. Hindi na ako sasaya. Wala na akong dahilan para sumaya. Andyan pa naman sila eh. Yung mga kasama natin. Kumain ka na. Tignan mo. Sige na, kain ka. Subuhan mo ako. Ay, ang uwi. Sino yun? Boss, Guard. boss. Boss. Habibi. Sa Dubai tayo eh. Ang OA. Marunong mag-Tagalog. Oh, May tubig. Sesto pa yun eh. Ayan, Ayan. Wala, alis ka na, magagawam ka na, ako na lang dito. Wala pa, 2 weeks pa nga. Ano ka ba? 2 weeks na lang. Parang Oo, tagal masaya pa ka pa yan. na aalis ka, maghihiwalay tayo. Hindi akong masaya. Siyempre, wala eh. Mas malaki kasing ano dun eh. Kikitain ko eh. Tsaka pangarap ko rin magkaroon ng green card. Sana all, laging kasama mo, parang yung pamilya mo. Eh sabi mo naman, susunod na rin naman yung fiancé mo, di ba? Huwag mo ibahin yung usapan. Ganyan talaga yung mga lalaki. Para mawala yung topic sa kanila, mapupunta sa akin. Hindi ganun. Ikaw Wala, mas matimbang yung pangarap mo sa'yo kaysa sa akin. Bayin ka na nga. Sige na. Subuhan mo nga ako. Sige, Ini-enjoy na lang namin ko lang ang nalalabing 2 linggo ko po sa Dubai. Katapos po nun ay babalik kasi kami ng Pinas bago po ako magtatrabaho sa Guam. Hanggang dumating na nga po ang huling araw. Huling araw ko po sa trabaho. O, paano? Despedida na to, ha? Di ba? Oh, cheers! naman! Cheers ng Pale eh. Cheers! Cheers! Uy, bang lungkot-lungkot mo dyan? Ano nangyari sa'yo? Ano gusto mo maging masaya ako? Uy! Bahay, nagtatampuhan kay Bahay? Nagtatampuhan kay Bahay? Paning tampo. Huwag ka nang magtampo. Ano ka ba? Ganun talaga. Sige na, kain ka pa. Minum ako na bahala nito. Kiss nga! 5 seconds, walang mali siya. 5 seconds, walang mali siya. Uy, tumigil kayo, may mali siya ako. Kayong kulit-kulit nyo. Sige, kain lang. Ako bahala niyan. Basta
Kain inom lang. Ikaw, ka na malungkot dyan. Anong gusto Ay, mo busog na maging busog na masaya ako. Ikaw, ako? busog ka na. Last day mo na. Last day ko Tsaka- sa Earth, grabe naman to. Ito talaga parang masaya na maghihiwalay tayo. Hindi nga. Teka lang! Ano bang meron sa inyong dalawa? Maniwala na sa dad. Ay, hindi ako yung amo. Habibi! Habibi! Pinoy. That's why I Ano bang meron sa... Boss, you ask them, what you gonna do with a big pagbu? Ask them, what behind them is happening? Between them pala. Ay, Why? Habibi. Are, Habibi. Habibi, come to Dubai. Hi, Habibi. Boss, friends only, friends. Friends only, pero... Nagtatampuhan na aalis yung isa? Kami din naman friends pero happy kami para sa iyo Parang duda talaga tayo, no? Kaya nga. Pero bagay Baka pa naman gusto kayo. niyong mag-close door meeting kayo ni Katrina. Hoy, Close door tumigil meeting. kayo dyan. Tigilan nyo nga kami. Tigilan nyo. May asawa na yan, may pamilya na yan. Engaged Ako na nga, yan. engaged na ako. Oo. Oo. Sige na, kain na, inom. Yun nga eh. Ganyan naman yung mga tao. Engage, taken, tapos naglalandian. Ganun ba yun? Habibi, that is like that? Cheers. Cheers na. Cheers Wala na. ko dyan. Close door daw, di mo ba narinig? Mamaya. Ano ang gagawin sa damdamin na di ko Kasi nga po si Katrina po. sabi-sabi. Uy, Halika na dito. matulog ka na. Anong ginagawa mo? Hoy, walang matutulog. Ganun, nagpakalasing ako para dito, last day mo na. Teka lang, Kat. Ayoko kasi, Kat, eh. Oo, hindi ko alam, eh. Gusto kita, pero... Ayoko, Kat. Nakakatampo ka naman. Maiiwan kasi kita Huwag dito. kang matako. tas- Shhh! Ayun, Kat ba? Kat. Hindi. Hindi Ano ba ba? maiiwan Ayaw kasi mo kita ba? dito. Gustuhin ko man, pero hindi po pwede. Bakit hindi pwede? Pasensya ka na. Di ba, Tsaka, ano ba tayo? at engaged ka na. May asawa at anak na rin ako, kaya... Oy, bakit? Nalilito ako kasi okay naman tayo eh. Wala naman tayong gagawin sa fiancé ko. Wala naman tayong gagawin sa pamilya mo. Alam kong nagkakaunawaan tayo, Aalis na di rin ba? kasi ako. Ayoko rin maging unfair sa'yo. Okay? Kaya nga alis ka na di. Pagbigyan natin mga sarili. Wag na. Kiss lang, kiss. Nakadilat. Wag na. Sige, isa lang. Sige na, Kat. Bye-bye. Alis na ako, ha. Diyan naman eh. Namimiss kita. Pag-ingat Kung ka dito. sabihin yan, ayaw mo naman magpaano. Bahag na lang, babe. Mag-ingat ka dito sa Dubai, ha. Ano ba yan? Paano tayo? Ano ba tayo? Hindi mo ba lilinawin bago Wala tayo na. maghiwalay? Sakat, yun na yun. Ayaw ko nang linawin lahat. Yun na yun. Iwan na lang natin ng ganyan. Okay? Basta mag-ingat ka dito. Tampo ka naman eh. Mag-ingat ka dito, ha? Mamimiss kita. Miss kita. Ulit na rin. Metro's #1 Love Radio. Basic!